nindot kayo siya nindot kawalag stress here. Asa naman to? Paano ba? Stress free. I have a headache and ubo. Kaya dito ako sa dagat. Lumalanghap ng sariwang hangin para mawala yung stress. Nakakapagod sa bahay. Apoy paminti na sa balay ko. There is sa baybayin. Nagpahangin-hangin para mawala ang kakapoy, ang stress. Daghan og klaseng stress. Mind stress. Financial stress. Ay. Daghan oy, daghang stress. But no choice ta kundi laban lang, laban Japan, laban Japon. Kaya nga naman dyan yung atong kinabuhi. Di on dyan malikayan ng stress, yung mga problems. You know that. English pa, marag correct. Correct kang, ay mag-off na ko eh.